Buhay pa rin ang katapatan ng mga Pilipino matapos ibalik ng isang kawani ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang napulot nitong pitaka sa tunay na may-ari, isang Mangaldanyan na muling nagpapatunay ng pagiging tapat at responsable sa kapwa. Kinilala ang kawani na si Jonar Abubo, miyembro ng Quick Response Team ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Mangaldan. Ayon sa may-ari ng pitaka na si Jomel Carbonel ng Barangay Landas, nahulog umano ang kanyang pitaka habang namimili sila ng sopas malapit sa barangay hall ng poblasyon. Naglalaman ang pitaka ng kanyang driver license at ilang ATM cards. Labis naman ang pasasalamat ni Carbonel matapos maibalik sa kanya ang mahalagang gamit. Para sa marami, simpleng bagay man ang pagpulot at pagbabalik ng pitaka, malaking paalala ito na may mga taong pinipili pa rin ang tama kahit walang kapalit. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.